Ito ang brand new 1,000 pesos drone at ito ang 100,000 pesos drone. Ngayong araw boy, ikukumpara natin kung ano mas maganda at mas sulit sa dalawang drone na to. Yung 1,000 drone o yung 100,000 drone? Tayo ang husga niyan. Boy, simple lang naman ang rules. Kailangan pagandahan ng montage, palayuan ng lipad. Uy, gusto mo magbanggaan na rin tayong dalawa? Ano Wag. Kasi pagdating pa lang sa pinakamalupit na piloto, nandito na kaharap mo. Tsaka boy, kung pagdating pala sa itsura, talo ka na eh. Grabe to, trash to. Boy, wala nang patumpik-tumpik pa. Paliparin na natin Let's to. get it on. Partida, wala pang ano yan. Partida, makakanood kayo. Bago. Boy, anong ginagawa mo? Papunta na tayo nga pari, tapos kung ano-ano ginagawa mo. Huwag ka magulo. Naglalaro ako ng Divine W Perfect Wonderland dito eh. Bakit? Anong laro ba yan? Matapig ka. Di mo ba alam? Ito ay isang unique Oriental Fantasy Open World MMORPG na meron over 60,000 square kilometers na mapa. Siguradong mag-e-enjoy ka rin dito dahil dito puno ng adventure sa mundo ng mga espada at magic. Meron ditong 8 klase ng karakter na pwede mong pagpilian. Meron silang kanya-kanyang itsura, skill effects, at weapons. At the same time, pwede mo rin piliin yung the dark route. Pwede kang mag-isang kontrabida sa laro na to at maging isang malupit na villain. Pwede mo rin matutunan dito ang The Lost Martial Arts of the East, maging isang kung fu warrior. Tsanggala. Tapos i-challenge mo yung classic magic beast sa oriental folklore. Pag natalo mo yun, ire-respeto ka ng mga tao dito at magiging warrior god ka. Kung casual gamer ka naman, pwede kang mag-camping sa magical fantasy world. Pwede mo rin palit-palitan yung damit ng karakter mo. Tapos i-explore mo yung charms of oriental customs pag wala kang magawa. Wow! Hindi na ako sasama sa pari. Maglalaro na lang ako nito, boy. So ano pa ba hinihintay mo? I-download mo na tong Divine W Perfect Wonderland ngayon na. Ngayon na! Kayo rin! Link in the description. Oo, download na! Papaliparin ko na yung sa akin. Paliparin mo na yung ano. Hindi ko palado ka agad. Boy, hindi ko magkana isa. Technical tip. Kulang sa tulak, kulang sa tulak eh. Boy, baba mo muna boy. Baba mo. Baba mo. Gago. Baba mo. Ayan ang 1,000 drone, nag-take off na. Uy. Pabalik mo dito. Palayo yung ginagawa mo. Babakapak mo boy, papalitan na ko. Boy, this is your captain speaking. Mayday, mayday. Ito na, we need backup. Boy, pabuli mo yung dog ko, boy. Boy, wait lang. Napunta na dito, boy. Wala na ako. Nasaan ka si Potion na? Irin, sabay ka na. Ito na yung backup. Okay, paalam. Rescue. Yung 1,000 drone ko. Nasaan na, Gagi? Boy, pumunta dun. Siguro ang hanapin ha. Nasaan ba ito? Nasaan na ba? Lumilipad yata kailang ng hangin. Gagi, boy, ng hangin. Wala pang 2 minutes. Sinangin na ako. Ito mga kaibigan, nandito tayo sa mga bulubundukin. Boy, kakaangat pa lang eh. Oo. Tingnan natin yung recording. Yung Tingnan recording. mo nga, recording. Baka kasi nandito lang sa mga lapag-lapag eh. Ako, nasan kaya? Saan kaya siya nadala? Ayun! Nakita ko, buddy! Ayun. Ay, hindi. Kala ko bato lang pala to. Bato lang. Gago, wala na talaga pre. Guys, wala na talaga yung drone ko. Ano ba yung content mo, hide and seek? Ikaw yung naghahanap. Yung 1,000 drone niya, nilipad ng hangin. Tangina yan, nga pa sinasabi ko eh. Dadamay mo pa yung drone ko ah. Wait lang, wait lang. Boy, wala malapit yan, boy. Naka-ever ready! Hindi ko malanaw yung... Ano ba yun? Lagi sa sobrang lakas kasi ng hangin, may buhawi dito eh. Ayun nga yung drone ko. Ayun o. Baka ako pa sa mukha mo to eh. Boy, dahil wala na yung drone ko na dapat gagamitin natin ng isang malupitan na montage. Boy, pakitaan nga natin ng montage ng 100,000 pesos na drone. Ayan, tama yan ha. Ayan na, lumilipad na buddy. Oh, ganda oh. Kahit gaano kalakas ang hangin yan, but kayang-kaya niya yan. Wow, yung 1,000 ko sayang. Boy. Grabe, ang ganda oh. Pagkaangat men. Trek to heaven eh. Ang pangit.
Masyadong pangit. Parang Gagi ikaw. mo yun. Hindi niya kaya labanan yung akin, pre. Umalis na. Ito yung drone mo yun, no? Hihilipat mo yun, no? Ito yung drone mo yun, no? Ito yung drone mo yun, no? Landing na mo. Ulong nyo. Lumilipat ba yun, no? Dapat pinagsabay niyo para nakita natin yung pagland. Ayun na boy, hi kayo, hi kayo. Ah! Hotdog. Dito, baba mo pa dito dapat. Baba mo nga doon sa kulay blue. Oh. Boy, wala Hindi pang kasi 3 minutes maraming yung kinain video. Pwede ko nang makonclude. Ah! Ganyan kalupit. Tinan mo nag-warning oh, kapag malapit siya nag-warning siya, pwede pa siyang dumaan sa taas. Pwede pa maging electric pan yan. Pwede pa maging electric fan. Oh. Lamig. Dapat masyadon yung camera. Dapat masyadon. Maging electric fan. Boy, na-conclude ko na ngayong araw na kung gusto nyo ng disposable na drone, doon kayo sa 1,000 pesos. Boy! Baba mo nga, boy. Papaluin ko lang. Mahal nito eh. Mas mahal pa sa buhay ito ni boss eh. Uy! Lagi masakit to, putol talaga daliri mo dito. Bana boy, This is your pilot speaking. Quick about to land. Ayan na. Perfect landing. Nakauwi. Safe and sound. Eh yung drone mo. Putuin ko pa yan eh. Boy, Kinabahan. boy, sunduin ko lang yung drone ko ha. Boy! Lumilipat pa to, boy. So, ano yung naging basihan mo? Kung ano yung pinagkaiba ng 1,000 drone kaysa sa 100,000 drone? Boy, tinatanong ko ba yan? Kay Erwin, based on his experience, ano masabi mo doon? Based on my experience, medyo malakas lang yung hangin. Pero okay naman siya. Kaso nadala lang Pero talaga. may footage ka ba? May footage ka ng video niya. Tingnan natin ha. Actually, ito lang yung nakuha. Picture na lang, boy. Picture na lang eh. Alam niyo ba kung ano to? Ito yun oh. Hindi pa nagtitake off, nag-cut na agad. Paano sobrang lag? Tapos yung megapixels niya, 2 megapixels. Napakalabo. Boy, hindi yun nawala. Oh. Susundan tayo nun mamaya. Ito ano yun eh, may sariling utak kasi yun. Mhm. Makikita natin yun mamaya ha. Boy. Mamaya, makikita niyo yan. Boy, feeling ko, mga tao dito sa Apari, gagawin treasure yun eh. Yan. Pag nakita nila Oo yun. nga pala guys, comment down below na lang. Kapag nakita niyo yung drone ko, pasensya na kung nalandingan kayo ha. Pura lang yun, yung benta mahal ah. Sabi kawawa yung mabaksakan nun boy no? Hindi, ano naman yun? Guys, kahit disposable User-friendly drone naman yun. yun. Kapag nawala yun sa control, ano yun? Boom, naglalanding yun mag-isa. Yan guys, uwi na kami kasi andyan na yung bagyo eh. Dinala ng bagyo yung drone ko. Goodbye. Yung baterya ng drone ko. Ayos ko na, kailangan ko ng ano. Pakinggan natin. Oh, gumagana. Magana pa. Aray ko! Ay, sorry. Aray ko! Sorry. Tangin mo na lalabas ka. Ayoko na sa'yo. Uwi na tayo ng Maynila! Let's go!